Hello, soy. Ngayon nga doon ngayon. Hello. Tatamo kayong wooden table. Subukan tamaan ka rin. At lewin tam, nga na update ka rin eh. Okay, tara! Ayan, soy. Chuta na gaming tayo eh. Paris Cafe yun. Yung itong laren. Kaya in-order ka, kaya. Para yung nanan na yung dagatang na ito. Gano rin. Ayan, may kakalakin ito. Ito makalak na yun. Ayan. Ayan o. Wooden table. Pong Paris Cafe. Kini. Hanggang kini kalukluk. Pwede ka man order kahit ang kabila. Kasi makabuklat na iman eh. Ayan kadabol na yung pulo. Kasi may pang naman nabasa yan. Ito. Bakal mo tao ngayon eh. Makabuklat yan. Sabi ko na kaya kayo. Ayan. Bakal tao. Nandun kaming kain. Isab-saban. Okay. Patagol na na, soy. Kaya hindi kami talaga mamangang patsera. Ayan. Sab-saban. So yan. Halos yung guide. Meron na. Price change. Medyo makamalmurin kayo yung nanyaman namin. Ayan o. So yan. Okay, but yung starter. Ayan o. Parang pasta, tinla mo naman pasta. Yun yata yung kakin. Paris yun, ganyan Paris. Pero yan mo rin, nakititang kayong wooden table pa. Yun yung kayong wooden table. Iwan tayo na. O yan o. Ayan. O yan o. Price range na natin yan. Marang ala naman yun eh. O yan o. Uy. Makalumay. Itakla naman tayo. Itak yan pages. O yan o. Ito pala sa'yo. Separate yung menu no. Separate ka rin siguro din magluto. Aliwaya kayo. Aliwaya ng itang katang Paris. Pero may itong lamang. Then tayo dadang mag-save tayo. Mix lang. Piling lamang. Hindi masyadong mamontage yung lugar kasi ilang beses ka narin ito rin. Pinakong video. Ayan o. Ayan sa yun yung order nyo. Hanapis sabihan yung lasa naman. Yaman naman. Dati minangatak man yan. Sulit naman eh. Siyempre mawawala yung kape. Kulang pa itang order na nito. Itang order na. Solo order. Eh. Siya ako. Siya mo. Sige. Panayin mo na itang kain. Eh matay tayo lang ko yung kape. Dapat laging ating kape. Kumakain na kayo. Takari-kari. Kanyaman eh. Tikman ka na eh. Itang kaldereta yan. The best. Tapos yung Ginataang gulay. Ginataang gulay at saka garlic rice syempre. Ay, ito nang nanitang kaya kaloy, the steak. Salmon steak, di ba? Kare-kare. Salmon teriyaki. Yan pong pasta. Wala pa pala itang pasta. Tamo syempre. Kailangan tamong magkain. Carbonara. Medyo hantay ng tentahan eh. Para tang na siguro. Kabilis mo naman na kaya din to yung order tamo eh. Again, tikmantahan na yan, nanyaman yan, sulit naman. Tamo po medyo yung presyo. Parte yan kasi sabihan ito. Dito so, gintang na yung kaya na. Gintang na yung kaya. Kaya na. Ang boss. Dagdaya na. Red. Father's Day pa lang yan eh. Happy Father's Day ka rin ngayon. Kareng tatang ang po kareng mag-practice pa. Niya so yung kain. Yung nanyamang kayong kain. Kayong kaldereta na. Ang malambot siya pangatira. Yung kain na. Yung baka na. Waping soy. Yeah. Ang problema. Nanyamang yan. Taman tayong kain mo. Pangam niya akong kaya. Pangam niya akong salmon.
Alip, mo yung titipiran ka. Ano ka naman? Ginana ako yung kaputot namin kaya. Ang ano ko? Wow, dinina na ako ay na yun. Pagmantaya talaga ha. Kalupa niya yung asot ang gambal. Meron tang mantaya pa. Kalupa niya pangaluto. Ang luluto ni Ngabe ako. May puli mo plain. O gamit, plain ka. Kaya po, kanabol na oh. Ang carbonara hanggang mantana. Banatin tayo pa rin. Kabalo tayo. Tapos tayo lasa. Yung trap yung kinakain ko ma. Tingnan mo naman, ano kalaki? Ayan. Eh, ano yung kano kalaki? Sabi mo kinakain mo, ayun o, tinira mo ang dami. Pwede pa, bigyan mo na lang kung hindi kayo. Banatin tayo na. Ano yan? Wag. Ayan. Oh, sarami. Sarap ba ng rice? Garlic? Tumuko. Kaya po kami galuwaya lasa. Wala pa muna nun. Namin na pa muna. Wala yung carbonara. Saka nang tatalaga kaya nila, Kakanan ni Kenny, itang layong soy. kung Kung kaldereta. may galuwaya kaya, recipe. Itang mo muna namin tikman layong Kenny. Heaven. Nyaman niya. Yaman mo. Kaya ito. Pero the best pa rin yung talayin ng Happy Meal. Tatlo. Kayong katuwangan ko. Mapaglapi ka. Nakapatatakman ka lang tayo. Bakal na ako kanan eh. Sabaw. Ito ay Rita na soy mengan. Ayan yung kaya. After yung mat. Tinta pang kaya. Tinta pang take out. Take out tayo ito siyempre ha. Kamali. Ito yung Wario. Tinta pang ulam bukas. Soy, manyaman niya talaga. Manyaman niya talaga. Eh, labi sa magkamampangan din. Nyaman niya ano ada. Naman mo, ay. Tapos ay patang yari na kong mengan. Pwede kang magtambay-tambay kayo ni. Ayan o. Pwede kayo mag-picture-picture. Ayan o. So yan. Pwede kayong tumambay kayo. Kanyang gulot kayo ni. Kanyang gulot. Ay side pala. Side na ning Paris. Ayan. Picture-picture. Banta. Tingko mong remembrance. Ayan. Kumati siya tapas. Ayan. Ay siya.